Mga kapatid, ang aming ref ay dalawa. Ang isa gumagana po yan. Pero itong isa, pansinin nyo po, hindi na po ito gumagana. Tanang! Nagiging food storage na po namin. Sayang naman kaysa ibenta sa kalakal, mapakinabangan pa. Ito po yung naka-stock dito, yung bigay pa po ng Barangay North Signal. Ay, yan pa lang, yan lang ang laman pa. Ayun, sutanghon. Yan, 'di ba? Ang ganda po ng aming food storage kaysa bumili ng iba o itapon ito, mapakinabangan pa po. Yan po siya. 'Di ba? Dito po siya sa kwarto nakalagay. Ang ganda ng ideya ni Mr. Good morning po. Kukuha lang ng pang-almusal, tinapay dito nilagay sa storage namin, lumang ref. Yan oh. Ming, bakit? Kakain ka na ito o tinapay. Oh, gusto mo to? Kain ka. Oh, wait. Kung kakain ka nito. Oh, wait lang. Tingnan ko kung kakain ka. Oh, Ming Ming. Yan, gutom ang Ming Ming. Ay, kulang pa. Dito lang, baba. Baba. Gutom na siya. Pag nagbukas na ako ng tinapay, hihingi rin siya. Oo. Baba. Ito. Ming, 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 Ming. Gutom si Ming Ming, buntis kasi wow, social, kumakain ka ng tinapay. Ubusin mo yan. May lagayan naman ng pagkain. Gusto niyang ilapag lang. Ubusin. Palo ka sa akin pag Sasayang ka lang ng pagkain. Ang dungis. Ito yung pusang gala, kaso nandito na sa amin lagi. Dito na tumitira. Buntis siya. Magka-baby na si Ming Ming. Ito na, abusin mo na. No choice ka, wala pang ulam. Ming Ming, sopa. Pagkatapos kumain ng tinapay sa almusal, balik na sa aming unique na food storage. Ang sirang ref.
na-enjoy po ako. Ang ganda po kasi tingnan. Sayang naman tapon. Ming, wait, wag ka dyan. Mayroon na akong ito, lipat ko. Yun, lipat ko para ito dito. Ito yung pansit na bigay. Lang maglipat ako ng alis. Ming ay huwag ka istorbo dito na, di pa maluto. Pansit, lalagyan ng sardinas. Ay wag, shh, ang kulit isa, ang kulit mo ito yung oatmeal ako, lalanggamin naman pala dito. Yun lang, papasukan ng langgam. Pero ang cute ng storage. Natutuwa po talaga ako. O, diba? Huwag na ibenta, magkano din yan pag ibenta sa kalakal. Mura na. Napakinabangan man lang yan ng ilang taon din po. Yan ang aming bagong food storage. Si Mingming naghahanap ng food. Ay. Mingming, tuwing magbukas ako ng food storage namin na lumang ref, sumusunod si Mingming. Naghahanap ng food. Ba, pinakain ka na. Bakit? Gutom ka pa? Itabi. Hindi na nga kakain. Buti hindi na ng kuan ng daga. Nagagapangan lang ng langgam. Kaya maganda lagi po siyang linisan. Linis. Alis nga ang kulit. Lilinis ako kasi nilalanggam. Sayang, madami pa malagyan. Wala nga lang pong budget pang grocery. Pag kumita po ulit, bili-bili ng dilata. Mingming, istorbo. Istorbo si Mingming Yan, medyo madami-dami na ang nakalagay. Tanang! Close na natin. Tutuwa po talaga ako sa aming bagong storage. Food storage namin. Si Mingming lagi pong nakaabang. Mingming, lagi kang nakaabang tuwing magbubukas ako ng food storage namin, lumang ref. Ikaw talaga. Walang fish dyan, walang fish.
Alin?